Ito na siya guys. Buksan na natin. Jaran! Wow! Meron mong ganda ng packaging niya. Meron pa siyang something. Hello guys! Welcome back to my vlog. Today's vlog guys. May binili ako na mag-unbox tayo nung binili ko na tripod para sa mobile phone. iOS siya guys. So, papakita ko. Charan! Ito siya. Nabaliktad. Wait. Binili ko siya. So, maganda siya kasi may Bluetooth daw siya guys. Ayan. May Bluetooth daw siya. So, tingnan natin ang loob kung ano ang mayroon. So, please watch guys. Ito na siya guys. Buksan na natin. Jaran! Wow! Meron mong ganda ng packaging niya. Meron pa siyang something bag. Ang ganda. Pwede mong madala-dala guys. Pag travel or kung saan ka pupunta. Na-excite naman. Ka-excite. Tingnan ang loob. May plastic pa. Sa loob. Ito siya. Ayan. Tapos meron pa siyang naku. Chinese ang sulat guys. Hindi ko maintindihan. Paano ba to? Ang bihira. Chinese ang sulat. Ano? Kailangan pang mag-translate nito. Ito na siya guys. Paano ba to? First time. Hehe. Ganito siya. Ganito siya. Ang na-excite ako dito guys, yung may Bluetooth. Asan na ba yun? May Bluetooth daw siya. Wait. May dilaw yun oo nga. Ito nga siya guys. Hindi ko alam kung paano i-operate kasi walang walang English. Meron pala siya guys na sa likod meron siyang English, buti na lang. Nako. Buti na lang. Wait, paano ba ito i-operate guys? Ito na siya guys. So, ang Bluetooth. Ito na siya. Paano ba i-operate? Meron siyang yung pindutan ng camera. Ayan siya. Ayan. Ito, parang dip ng camera niya. Hindi ko talaga alam paano ito. Wait lang. Gaganito siya. Bakit dun sa picture merong ganito. Gaganito sa loob. Tapos ang sabi ba? Turn the power switch to on. Saan mong power? Alam niyo guys, naging interesting ako dito kasi may Bluetooth siya. Kaya nagbili ko. So, ang sabi niya, first, turn on yung ito turn on daw. Ayan, nag-ilaw nga, mag-turn on nga siya. Tapos paano? Number 2, in your Samsung or iPhone device, go to the settings, general, Bluetooth, and then secure the Bluetooth is on. I-on pa yung Bluetooth. Wait lang. Off na lang. Ito na siya
guys. So, ayan na siya guys. Ito siya. Ito siya. Ito na siya. Ganda. Ganda siya. May turn on siya guys. I-turn on ito. So, ayan, nag-red na siya. Tapos, kailangan na i-connect mo siya sa Bluetooth. Tapos, next is, i-connect mo siya sa Bluetooth. Ay, exciting talaga. Ayan siya. Later, gagamitin ko na ito. Hindi ka magagamit na ako. Bababa lang siya. Ayan siya guys. Ay, galing na. Makakapag-vlog na ng mabuti. Ayan. Hala, bakit wala yung isa? Hala, ba't ganun long? Wala na yung isa. Sige, bye-bye guys. See you on my next vlog.